Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto ako ng Bicol Express. Ito po pala yung aming tanghalian ngayon. Ayan, luto na nga po siya dyan. Kaya naman po napakasarap niya kasi po may gata po yan. Dahil nga po hindi kumakain ng mga bata ng may sili, ilagyan ko po siya ng kunting kulay green na sili. Kaya lang inalis ko din po siya kasi baka hindi po makain ng mga bata. May anghang na rin po siya at nalagyan ko po ng konti lang. Ayan, mag-start na po tayo kung paano lutuin ang Bicol Express. Hinanda ko na nga po yung mga kakailanganin ko. Yung bawang, sibuyas at luya, sili, paminta, magic sarap at yung bagoong at gata. Ayan. Siyempre, baboy na rin. Huwag niyong kalimutan. Ayan. At pinakuluan ko na nga po yung baboy. Nilagyan ko siya ng tubig at nilagyan ko po siya ng kunting asin. Maging brown-brown na po siya dyan at itatabi ko nga po yung karne at magigisa na nga po ako ng bawang sibuyas at luya. Ayan. At isasalang ko po uli yung karneng tinabi ko. Siguraduhin po munang lutong-luto po yung bawang sibuyas at luya bago ilagay po yung karneng baboy. At brown-brown na nga po siya. Nilagay ko na nga po uli yung baboy. At sumunod po ay lalagyan ko po siya ng patis. Ayan. At lalagyan ko rin po siya ng paminta. Kasi naubusan po ako ng pamintang durog. So, yung pamintang buo po, dinurog ko na lang nga po. Lagyan ko na rin po siya ng magic sarap at bitchin na rin po. At syempre, yung pampalasa niya, yung bagoong. Saan ko na po yan at hahayaan mo lang na maluto po yung bagoong. At sumunod nga po yung gata na. Yan, at hahayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo po dyan. At hinalo ko po siyang mabuti. Ayan. At malapit na po yan maluto. Talaga naman napakasarap po niya. Kung kumulo siya ng kumulo. Hanggang lumambot po yung karne. At pag nakita nyo pong malapot na po yung sabaw ay okay na po yan. Paborito sana ni Papa po yung maanghang, kaya lang hindi ko na po siya lalagyan masyado ng sili. Di po kainin ng mga bata, sayang lang po, kami lang po yung kakain. Ayan. Ayan po yung specialty ng mga Bicolano, ang Bicol Express. Hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo dyan. Hanggang makita ko pong malapot na yung sabaw. Ayan. Hanggang mamumo po yung gata niya. Ayan, at hinahalo-halo ko lang po para hindi mamuo yung kanyang gata. Ayan. Tinikman ko na nga po siya kung okay na. Tamang-tama lang po yung lasa niya. Napakasarap. Ayan. Ready na pong iserve sa mga bata. At wala pa nga po sila nasa school pa. Lagyan ko nga po pala yan ng sili. Kaya lang inalis ko nga po siya. At nang matikman ko medyo maanghang na po. At inalis ko kaagad. At baka hindi kumain yung mga bata. Yan, luto na po siya. Ano po yung ulam nyo ngayon? Kami po ay Bicol Express. Ayan, talaga namang napakasarap po niya. Salamat po sa lahat ng sumusuporta. Follow and share. Love, love, love.